Ayan, shoutout mga kabukid. Pupunta ulit tayo sa pangatlong bukid. Ayan, kasama ko ang aking katiwaldas yun nandun. At mamamasyal tayo uli ngayon. Tanghaling tapat. Yan, pasyal-pasyal tayo. Shout out sa nagbigay ng costume. Yan, nakalimutan natin magdala ng panlaban sa init. Kaya nanghiram tayo. Ayan, kasama ko ang aking mga, ayan yung bayaw ko, nauna na. At ang aking pinsan. Ako patay, hindi tayo makakatawid, nakasapatos ako. Sino kaya magaling-galing na magbubuhat sa akin? Paano tayo makakaakyat ngayon? Ikaw may kasalanan dyan eh. Ayan, napakabigat ko pa naman ngayon. Ayan yung ilog dito, may tatawiring ilog. Ayan. Kailangan magtanggal ng sapatos, kaya lang nakasapatos si NS Vlogs PS. Kailangan magpapakarga tayo. Ayan yung ilog. Nako, hindi. Kaya mo kaya ako na Yan, kaya daw. Yan. Wala na, finish na. Susubukan natin. Bahala na kami maligo ng sabay-sabay dito. Hindi ko lang bibigitan na. Dahil sa akin ko, kaya ikaw. Ayan lang, katawid na. At ayan, salamat sa iyo, Greg. Nakatawid na tayo sa ilog. Nakaluto yung... Ayan. Saan tayo dadaan man ni Paul dito? Ayan, dito pala tayo dadaan. Ayan, official yung dadaan Kailangan nga may banda yan. Yung bayaw ko, yan kasama ko ngayon. Pupunta kami sa Munting Bukid yan. At yung katiwaldas ko yun, nakasombrerong may bitbit na kulay pula. At yung pamangking ko, yun nandun. May dalang halaman. Medyo mainit ngayon sa Bicol. Ang ganda ng panahon. Yan, kasama ko ang aking magiting na driver, yan, si Nino. Yan, shoutout sa inyo dyan, mga taga Malabon. Ayan, pupunta tayo sa bukid. Ayan, mga katropa natin. Yan, ito ang aking munting bukid. Ngayon ko lang uli napuntahan after 1 year. Yan, maraming tanim dito. Ayan. Samot-saring halaman. At dadaan muna tayo dito sa ating munting kubo. Mag-grafting tayo mamaya at marketing. Yan, may dala tayong mga halaman. Ayan. At papasyal muna tayo dito. Ayan. Natumba pala ang aking mangga dito. Ayan, yung bagyo. Ayan, maraming halaman dito at malalaki na. Maraming mangga. Yan, guyabano. At ayan, daming mangga. Ayan, dalandan. At rambutan. Yan, nandito yung aking katiwaldas. Yan, kasama ko ngayon. Siya ang tour guide ko ngayon. Yan, papasyal tayo dito ngayon. Ayan. Ayan, medyo tumagilid yung mangga nito nung bagyo. Ayan. Maraming puno ng mangga dito. Ayan, shoutout mga kabukid. At ito, dalandan, may ilang pirasong bunga. Ayan. Bunga na yung iba. At ito pa Ayan. Yan, mangga, halos lahat mangga. Marami dito. Ayan. Ayan. Ayun, kamuntik na madulas. Ito yung puhong lubi-lubi. Yan. Ayan. Ito yung tinatawag sa amin lubi-lubi. Ayan, ito pa. Maraming nabubuhay dito yung lubi-lubi. Ayan. Yan, ginugulay ito at ginagataan dito sa Bicol. Ayan, may punong langka. Ayun. Mangga. Medyo masukal na ngayon at
mukhang napabayaan na. Hindi masyadong natatabasan. Marami ring punong pili dito. Yan. Oo. Ayan. At lilibutin muna natin yan. May lumipad na ibon. Nagulat ako. Ayan. Ang dami palang punong pili dito. Ayan. Libot-libot muna tayo habang nandito tayo sa Bicol. Yan. Nakakatawa. At siyempre, after 1 year nakabalik ulit tayo. Yan. Kukuha tayo isang bunga ng pili. Ayan. Ito yung punong pili. Yan. Maraming bunga yan. Kukuha tayo isang puno. Isang puno. Isang bunga. Ito yung pili. Yan. Ito yung pili. Ayan. Ginagawa itong minatamis. Yan. Sweet pili. Yan. At marami rin tayong punong kalamansi dito. Ayan. May mga tanim din tayo dito, bangkok, santol. Ayan. Maraming burak na yan. Ayan may mga santol tayo dito. Ito. Ayan. Ito rin, santol. Ayan. Marami tayong santol dito. At samot-saring mga halaman ang nakatanim dito sa aking munting bukid. Ayan. Papasyal pa tayo dito. Ayan, mayroong suha. Ito, suha ito. Ayan, suha. At ito, yan. Santol. Yan, may santol pa dito. Yan. At ito yung ano ba tao? Ay, napatid. Yan. Ay, nakalimutan ko yung halaman na yan. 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 Namumunga yan na parang malamula. Na parang may balahibo. Basta yun na yun. Ang galing! Ang galing! Ayan, chiko pala. Ito, may puno rin tayo ng chiko dito. Yan. Yan. Malaki na rin. At ito. Ipakita natin yung bunga ng chiko. Ayan, medyo maliit pa. Ayan, ito yung bunga ng chiko. Ayan. At napakadaming halaman ang nakakatuwa at napakasarap ng simoy ng hangin dito. Ayan, napakasariwang hangin. Grabe. Madamo na naman. At may mga tanim din tayo dito, mga saging. Ayan. Samot-saring mga saging yan dito. Ito, kakao. Ayan. Ito yung kakao. Ayan, marami rin puno yan dito. Ayan, kakao. Ito pa, kakao. Ayan. Ayan. Yun ang huni ng ibon. Yung wala sa Maynila, yan. Dito mo rin maririnig yan. Umuni na. Yan. Yan, kakao. Ayun, may puno rin tayo ng kaimito. Malaki na. Yan, malapit na siguro mamunga to. Ayan, kaimito. Ayun. Ayun, ang aking kaimito. At ito, suha. Ayan, may tatlong suha. Ito. Tatlong bunga. Pa-picture nga muna tayo dito sa suha. Ayan, may 3 piraso. Paglaki mo kakainin ka ni CNS Vlogs PH. Ayan, shoutout sa iyo dyan. Ayan, suha. Ayan, at may tanim din tayong paminta dito. Ito ang bunga niya. Tingnan nyo. Ito ang bunga ng paminta. At pag nahihinog na yan, yan, namumulay itim. Ito na yun. Yan. Ayan, shoutout mga idol. Nakakatuwa at nakaka-miss yung ganitong pagkakataon kasi almost 1 year ngayon lang ulit tayo nakapasyal dito sa aking munting bukid. Ayun, yung may ilang pilapil din tayong palayan doon. Ayan, 5 pilapil na ating tinataniman ng palay. Ito, may lansones din tayo dito. Yan, punong lansones. Mayroon din sampalok. Ayan, may sampalok doon. Yan.
Sampalok. At ito din, may mahogany. Yan, malaki na. Mahogany. Yan, ang punong mahogany. Ayan. At avocado. Yan, mataas na avocado. Ayan, Java guava. Ayan. Pwede nang pitasin. Ayan. Pitasin mo na yan at matikman. At ito pa, napakalilim dito. At yan, napakasarap. Ang simoy ng hangin, napaka-presko. Ayan, nasa ilalim tayo ng puno ng mga pili. Yan, napapalibutan tayo ng pili. Ayan. At napaka-sariwa ng hangin dito. Ayan, may mga maririnig kang taghoy ng mga ibon. Ayan. At mamaya, magmamarko tayo. Yan. Ng halaman. Mangga at avocado. Yan, babalik tayo sa ating munting kubo. Ayan, shoutout sa inyo lahat dyan. Napakainit ngayon sa Bicol. Ayan, babalik tayo sa kubo. Kukunin natin yung ating mga kagamitan. Ayan, shoutout sa inyo lahat dyan, mga kabukid. Ayan, nandito ako ngayon sa aking munting bukid. Ayan. Galing kami dito sa munting bukid yan. Ayan, yan, uwi na. At papaalam na yan, munting bukid. Pauwi na kami ngayon. Ayan, may langka. Ayan, may mga langka dito. May mga bunga na pala langka dito, Manipol, ano? Yan, maganda. Ayan, ha. Ito yung 15,000 na halaman. Will you please repeat it? Papapicture nga muna ako dito. Ayan. Shoutout sa lahat. Ito na yung halaman sa Manila na 15,000 daw. Hindi totoo yan. Nandito ako ngayon. Ayan. Ayan. Napakadami niyan dito sa Bicol. Ayan. Ayan ang halaman na 15,000 daw. Ayan. Pagkain lang ng baboy to dito sa amin. Ayan. Napakadami niyan dito. At pauwi na kami. Alas 4 na ng hapon. Ayan, ang ganda ng tirik ng araw. Tatawid ng ilog. Ayan. Nakasapatos kasi si Idol. Ayan, kayang-kaya pala ito. Magaling itong pamangking ko nito. Alimi. Ayan, no problem. Ayan, nakatawid na tayo ng ilog. Ayan, salamat Greg. Ayan, kakatawa yan. Pauwi na kami sa aming bahay at galing kami sa munting bukid. A few inches later. Papasyal din tayo dito sa aking munting bukid part 4 at bibisitahin din natin kung anong kalagayan na ngayon ng ating mga tanim dito.
Tung tung